Warap sa inyo lahat, nabalibig mo lahat Tayo malayan dito sa ating video reaction at sa ating news reaction. Na kung saan nandito tayo sa page TV, subscribe ka dyan mga kabalits. Tata, na nga mga kabalits. Good job, Chinese warship na umaligid malapit sa Eskoda, hinarang at tinaboy umano ng US Navy. At yun, para na lamang, ito reaction video lamang. Ano mang sumasala round dito, bahagi lamang natin reaction video. Bahala na kayo kung maninwala kayo o hindi. At yun, play na natin. maaaring simulan ng Pilipinas at France hmm. ang formal na negosasyon sa susunod na buwan hmm. para sa Visiting Forces Agreement na kung saan ay magpapahintulot sa dalawang military forces na magsagawa ng joint exercise sa bansa hmm. ayon sa isang French diplomat sa Manila. Hmm. Sinabi ni Ambassador Marie Fontanel sa isang briefing, na sila ay nasa proseso ng pagbalangkas sa mga tuntunin tungkol sa nasabing kasunduan, magkakaroon umano sila ng pagkakataon sa susunod na buwan na simulan ang opisyal na negosasyon at pag-usapan ang mga modalidad. Mm -hmm. Ang planong simulan ang pag-uusap ay kasama sa letter of intent na nilagdaan sa Manila noong nakaraang taon ni Defense Secretary Gilberto Chudoro at French Minister of the Armed Forces na si Sebastian Licorno. Patuloy na sinisikap ng gobyerno ng Pilipinas na palawakin ang security cooperation nito sa mga international allies sa gitna ng patuloy na pagtaas ng tensyon dahil sa maritime dispute ng bansa laban sa China sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas ay kasalukuyang mayroong Visiting Forces Agreement sa Estados Unidos at Australia habang nakikipagnegosasyon naman ang gobyerno sa isang kalingtulad na agreement sa bansang. Binanggit din ni Fontanel na kasalukuyang nakikibahagi ang France sa balikatan exercise ngayong taon kasama ang mga Filipino at American troops. Si dito nga mga kabalits natin no, oh, na talagang itong ating mga allies o oh, talagang kaalyansa natin o oh, talagang mga bansa nga, nagbibigay tugon sa atin eh patuloy at patuloy yung simpatsya at nais talaga nga makatugon na talagang nga dito nga eh magawa ng paraan yung ah, tila nga ba pagpapalakas at mga hakbang na hindi tama na mga checkwang to kabilang na itong France na ngayon eh, nais din tayo nga makasama sa ating ah, mga military drill o oh, talaga umano ah, mga hakbang na gagawin at mga plano dito nga sa mga karagatang na iskubkubin at kunin nga nitong mga dipong maladipong dipunggol ng mga checkwang to na pinapakita lamang na maraming bansa ang handangan tumugon o handang magbigay suporta sa oras nga na tayo eh talagang malagay nga sa alanganin na hindi nga sila nagdadalawang isip na maipakita rin yung nga bahagi at parte ng kanilang lakas at puwersa laban nga sa mga tangkain at hindi magandang tugon ng mga dipungal na dipunggol ng mga checkwang to. At talagang patuloy na pagtibayin at palakasin pa yung mga ugnayan nga ano ng ating bansa dito sa mga bansa nga, nagbibigay na nagbibigay ng malakas na pagtugon na talagang simpatya no, para tayo ay matulungan at matugunan nga sa pakikipaglaban natin para sa ating teritoryo. At yon tuloy pa natin. Sinabi niya na noong nakarang taon, sila ay naging observer lamang. Ngunit ngayon, ay kasali na ang kanilang mga tropa. Ito ay iniulat matapos ginitkit umano ng dalawang littoral combat ship ng US Navy ang isang Chinese warship sa Pasipiko noong manakarang araw matapos nagpangabot abot ang mga ito sa nasabing karagatan. Sinabi umano sa report na dineploy ng Estados Unidos ang USS Jackson at USS Montgomery dalawang independence class littoral combat ship ng US Navy sa Pasipiko upang magsagawa ng regular na maritime patrol uh -huh. Ngunit habang nagpapatrolya ang dalawang barko, agresibo umanong hinabol sila ng isang Chinese warship at nagsagawa ito ng isang delikadong maneuver. Agad namang binalaan ng US Navy ang mga Chinese. Uh -huh. Sa report sinabi ng US Navy na sinubukan din ng Chinese Navy na harangan sila kaya nagdesisyon ang commanding officer ng USS Jackson na lapitan at gitgitan ang barko ng People's Liberation Army Navy. Samantala, plano umano ng Defense Ministry ng Japan na ibigay ang dalawang guided missile destroyer nito bilang isang military assistance package sa Philippine Navy. At layo nitong mapalakas ang kakayahan ng Pilipinas na bantayan at protektahan ang West Philippine Sea laban sa mga ginagawang aksyon ng China sa lugar. Mm -hmm. Inilunsad ang planong paglipat ng mga defense equipment dahil sa bagong military policy oh. na kasalukuyang isinusulong ngayon ng Japanese government mm -hmm. at ito ay sa gitna ng posibleng pag-aproba ng administrasyon ni Pangulong Marcos uh -huh. sa isang sa pagitan ng Tokyo at Manila. Uh -huh. Ang pagbabahagi ng defense equipment at teknolohiya sa ibang bansa ay isang bagay na imposibleng gawin noon ng Japan. Uh -huh. Ngunit kamakailan lamang, ang mga Hapon ay naging mas bukas tungkol sa ganitong posibilidad uh -huh. at sinabi ng ilang opisyal ng AFP na isa umano itong malaking tulong sa kanilang kakayahan. Uh -huh. Sinabi ng isang military defense analyst na posibleng i-transfer ng Japan sa Philippine Navy ang Hatakaze Class Guided Missile Destroyer na kinomisyon noong 1984 at ang 1959 Cold War era na Akizuki Class Destroyer. Iniulat ito matapos sinabi ng isang opisyal ng European Union na nais nilang palakasin ang kanilang presensya sa region sa pamamagitan ng pagsali sa mga joint military training exercises upang i ang freedom of navigation at panatilihin ang kapayapaan sa West Philippine Sea. Sinabi ni EO Special Envoy to the Indo-Pacific Region na si Richard Devels na mga bansa sa Europa ay handang magbigay ng satellite surveillance upang tulungan ang mga bansang tulad ng Pilipinas na tumugon sa mga natural disaster at protektahan ang kanilang interes laban sa mga ginagawang pamimilit ng China. Ang hakbang na ito ay bahagi ng isang estratehiya ng European Union na kung saan ay naglalayong bigyang pansin ang isyo sa Indo-Pacific region at upang makatulong ito sa seguridad sa rehiyon. Sinabi ni Tebels ng pangmatagalang pakikipag-ugnayan ay ibabatay sa pareho nilang paniniwala kabilang isang pangako na igalang ang demokrasya, karapatang pantao at pagsunod sa batas. Sinabi niya sa media na mayroon silang isang malakas na interes tungkol sa pagpapanatili ng freedom of navigation at overflight at ang global trading system ay hindi dapat maapektuhan sa tumataas na tensyon sa rehiyon. Idinagdag niya na susubukan nilang hikayatin at i-coordinate ang kanila mga member states na ipagpatuloy ang mga ginagawa nitong naval visit at sumali sa mga pagsasanay. Ang mga naturang deployment ay magiging simple lamang ngunit maaaring gawing regular dahil sa pagkakaroon ng mas malakas na kakayahan ng ilang mga member states nito. ng mga kabalits natin ay mga ilang mga patungkol ng mga pahayag at mga pagtugon dyan na kung saan ito nga yung uh, parte nga na talagang uh, pagbibigay hakbang at talagang tugon sa atin ng mga bansa nga handang magbigay uh, tulong at talagang sumama uh, sa ating isinasagawang uh, mga military drill nga na patuloy at patuloy na mas uh, kapakinabangan nga no para sa ating bansa yung uh, mga nagiging tugon o no, talagang mga pagpapahayag na handang tumugon at talagang tumulong sa atin itong mga bansa nga nagbibigay ng suporta ah, at talagang uh, nagbibigay nga ng hakbang upang uh, matugunan at talagang maipakita rin yung uh, talagang uh, nais na maisagawa dito sa parte ng ating teritoryo o soberanya. Na nagpapakita lamang na talagang itong mga bansang to ay eh, nakasuporta nga at handa nga, nga, nga talagang magbigay tugon sa ano't ano pa mang hamon dito nga sa karagatang tinatangka nga kunin ng mga dipungal na dipunggol ng mga checkwang to. Na ito nga ang isa sa talagang uh, napakahalagang parte o napakahalagang bahagi para sa ating bansa yung mga bansa nga talagang tumutugon at nagbibigay suporta at handa nga makibaka rin laban na sa ating pinaglalaban dito nga no, sa West Philippine Sea. Kabilang na dyan yung France no, na patuloy din na sa nais na tayo ay masamahan at talagang maibigay din yung suporta no, para sa ating bansa. At dito nga ay eh, talagang hindi rin no, nakakapagtimpi at talagang hindi na rin nakakatiis sa ginagawang mga hakbangin at hindi tamang tugon itong mga dipungal at dipunggol ng mga check to. At dito yung patuloy din na nagiging hakbang ng US na patuloy nga nagbibigay tugon na talagang simpatsya rin sa atin na talagang nakikipagdikdikan at nakikipaggitgitan din dito no, sa mga checkwang to. Huwag lamang tuluyang uh, maisagawa at talagang tuluyang mailagay nila. Yung plano nga ng mga checkwang to dito nga no, sa parte ng karagatang uh, nais nilang masaklawan o no, tuluyan nilang nga uh, mapasakamay nga. No. Na ito nga yung mga ilang uh, nagiging hakbang nga nitong mga bansa nga talagang tumutulig sa at hindi rin ginugusto yung mga hakbangin na hindi tama ng mga checkwang to, yung patuloy at patuloy na mga pangaharas sa talagang ginagawa nga ng mga kahinayupakan at kadipunggulan nga no, sa bahagi ng teritoryo natin o dito nga no sa West Philippine Sea, itong mga bansang to eh, patuloy nga na talagang handang harangin o handang itaboy itong mga checkwang to na hindi nga no, nararapat dito nga sa ating teritoryo na hindi nga hinahayaan na talagang nga magasik ng hindi magandang tugunin dito nga no sa ating teritoryo o sa ating soberanya nga na dito nga yung mga military exercises ang isa sa talagang pwede at pwede nga, nga ipangontra dito nga sa mga checkwang to. Pagsamahan nga ng mga bansang nga nais no, na makatugo na talagang makatulong dito nga no, sa parte ng ating soberanya o teritoryo nga. No. At dyan pa nga yung nga, nagiging tugon na tulong din itong Japan, lalong-lalo lalo na sa mga kagamitan. Yung umano'y talagang pagbibigay tugon nito o talagang nga, sa atin ay paglalaan ng kanilang mga kagamitan na pwede pang magamit ng ating uh, hukbo o ng ating hanay na kung saan na ito nga ang isa sa nais na talagang uh, ilaan o ibigay nga dito nga no, sa ating bansa na ito yung uh, malaking kapakinabangan at na malaking tulong na ito no kung uh, talagang uh, sa kagamitan lang yung mga gamit ng Japan ay eh, talagang maaasahan mo at talagang napakatibay nito at talagang may tibay ito mga kabalits natin na hindi katulad sa mga checkwang to na handa ito nga uh, sumabay nga sa ano't ano pa mga galaw dito nga no, sa parte ng teritoryong inaangkin nga ng mga dipungal na dipunggol ng mga checkwang to. Isa nga ito sa nagiging plano o nais gawin nga ng Japan no, na talagang tayo ay mapaglaanan ng kanilang mga kagamitan na pwede nga nilang nga bitawa na talagang nga uh, ibigay nga no, sa ating bansa. Ito nga ang isa sa maaari nating magamit o talagang tuluyan natin nga uh, pwede nga maging depensa at talagang uh, handa, nga handang nga promotekta no, sa ating soberanya o teritoryo. Dahil nga itong mga kagamitan ng Japan eh hindi rin basta-basta at lubhang kapakinabangan nito sa isang bansa kapag uh, tuluyang mailaan at tuluyang nang uh, mailagak nga ito no sa ating bansa na patuloy ganyan yung nagiging hakbangin niya nitong Japan no, at patuloy nga sa pagbibigay at talaga nga uh, pagsuporta rin pagdating nga sa kagamitan nito eh talagang sa atin ang uh, talagang talaga uh, nga nagiging uh, bagsak na isa nga ang Pilipinas sa uh, nagiging uh, bagsakan na ng ha, uh, umano'y uh, kagamitan nito nga. Uh, Japan no. Na ito nga ang isa sa pinapakinabangan natin ngayon. Yung mga gamit nitong Japan na talagang humaharap din dito sa mga dipungan na dipunggol ng mga Chekwang to na kita naman natin yung tibay at talagang lakas at uh, tikas na nga mga kagamitan nitong Japan no. Lalo't lalo pa dito nga sa parte ng paglalayag o pakikipagsagupa laban sa mga dipunga na dipunggol ng mga Chekwang to. Kaya talagang ay malaking tulong ito at talagang malaking pasasalamat ang ating bansa sa Japan kung uh, tuluyang nga uh, may maibabahagi at tuluyan nga nga mailalagak sa ating bansa yung mga kagamitan nitong Japan na maaari't maaari na nila nga bitawan nga. No? At kayo, kayo nilang bahala magkomento sa iba ba na nais nyo ikomenta patungkol dyan. At yun muli, syempre, nagpapasalamat tayo sa so patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre, nagpapasalamat tayo dito sa Page TV. Subscribe ka dyan, mga kabalits. At yun mga kabalits, ito mo lang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalits.